Hello Uncle, hello Auntie. At dito yung madaydayaw ng ilinga sa Nicolas. Barangay 23 dito yung Rangkapan Pateri. Dito yung abay lang iti Dingras Road. Kat hintay mang kitain Uncle mga Auntie no kasano ipalag damili. Kat yung muna nga kita ito yung daga nga pagdamili da. Hello sir, anya ti madaydayaw nga nagan tayo? Check no ka ni Benson Uncle. Sino ka ti maaramat nga damili na dumaduma nga klase nga pateri no kaya sir? Kat ano dito sir, spesifiko nga daga. Tay no ka napagkat na ka nga daga dati sir. Ito yung proseso na dito sir, kastilatan no Haan Uncle. ano pa may da sir? Karga kami dati no ka pag-upran ti sir. Dito no ka ti kumula nga anana. Dito no ka sir? Dapat lang isulan no ka. Dito tinagbalinan na. Well, dati Dito tinagbalinan na. Ito man. Oh, kastigaya maya. Uber yun no ka sir? well Uncle. Manong alda nga may Uber dito no ka? Mga oras kasi no na susulok na basitan ka. Oh, dong oras dito kaya ti pat. Dito anti ni mga uncle dito ti finished product na. Kita yan eh ito eh. Ito na Uber da. Bay nga nagbalin niya kasta na Namasa. well na masa pa lang. Namasa mo lang kasi na bakery mo lang Well, ayan. kasi dati wala dapat lang no ka darap na pa dito. Ay, adami ingredients na. Puro nga min nga daga isin. Ay, nga puro nga daga sir dito eh. Oh, kasi kaya. Dito no kati arami dumi nga bricks kan masiteriyano ka sir. Dito sir. Ay, kasi kaya. Naggapo dita pagupran no ka sir. So di Namasa na eh sir. Kasi kaya. Daan di pinakaramid na. Hindi sir. Oh, dito. Dito no kati bricks sir. Nga maikap-kapot ti palpalay kada simbaan. Ay, masapol mo la darat sir. Dito no darat. Ano nang dita bricks. Dito pag mo dyan mi no ka sir. Oh. Oh. Uncle, look at mga padasan. Uy, maya mag. Andam. I-testing mo sir. Last time, karamit iti brakes. Tapos, Kanta dagan siya. Tapos, duwadak, madiyak pa isang agasawa. Oo, na yun eh. Nyag, experience nga raw. Sir. Madin sama. Tapos, Linisin po ka dito sir. ano pa ka? Ako. Oo, may ato sir. Tapos, dito sir. Content na ganun sir. Ay, saw-saw ko to. Sumilaw. Basta. Sir. Tapos? Linisin. Basta. May ato sir. Tapi lawan una na narigat. Tapos, ikato dito ko na yan. Kung sir, kadul mo to yun sir. Nga po. Ilasin nyo ko sa baleta rami ko. Kasano lang ito sir? O, sa tabi ko, ikang tinagan na. Ito ay. Good sir. Ikang Bricks tinagan ni na. Uncle. Bricks ni Uncle. Sir, rampay nga finishing. So nga, itay-itay, mapit-pit nga finishing. No? Ay, sa kami nga nalpas no kasi. Ay, damok no nalpas dito. Tapos no sir, tayo ng sir. Tapos, Itay sir. Ito, press. Tip naman. Yes. Kantay tiba city oil na sir, tanon di dugtod. ay, oil na. Sir. Dito naman sir. Finishing. Dito no kati may luto na eh sir. Good sir. No, kasi tinangalan ng Kel, sumalang no kat initin. Ipainit yung paino ka. Tatnon no na kuka jay lang nga naman lang. Ay, Madi nga min no nabasa iso na nga. maluto. Di ka dito no kati finished product na eh sir. Well, Uncle. Kat dito mo sir, manumot iti ano na, manumot ti bayad na. No per piece. No per piece Uncle kat sa kapulo. Ay, sa nga pulo. Oo, nga Ngayon mo. no, adot alaan nga min sir, discounted, agpatingga lang po. May kasta. Islam mo lang, mas masa sa bakery yan, te.
nanipot idi ubing ka ante. Sit negosyet inami di ko kan amami sir. Ah. Sa sikati successor dan ante nang itultuloy. Dala sir ta. Awam mo mangkasta nga sa bali sir. Ana nga bulan mo ti kapigsanan no ante. Kadagiti no ko sir. Hindi daw mo agdamili ante ang marigatan. Sit sir. Anak lang ante di man dayo nga mother tayo ante ka tison sa timesa nga nagkakauna nga agdamdamili dito maday dayo nga ili yung San Nicolas. Na napauli na lumabaw rang kapan do. Ah, nanapauli na lumabaw rang kapan. Ban sir. Alam mo, ti makunam, di kita kahit na nga, agdamili, ante. Di kita kahit na mga sarganti kasi nga negosyo. Dakay nga tano kayo sa ti agsuro-suro nga agdamili. Umay kailan ditirang kapang pateri. Suro da kayo. Ay. Welcome kay dito yung battery. Oh, welcome kayo dito rangkapan patere. Ada ma'am, kada sir nga. Mano nga tawon kay nga agdamdamilin, ante. Mga 40 years. Apo, 40 years. Abayag mo ito na. Nabayagan ko. Apo. Da ma'am, Violeta rangkapan, iso dati may isang mangitagtag ay kuma. Tili nga dayo nga San Nicolas ta. Te kuna ko, ini nga San Nicolas kami nanti mga angkel dito probinsya mi Ilocos Norte, automatic damili iti umuna nga dati panunot ti tao. Te bagbagayo pa inukan ante. San Nicolas banga, tiktikam nalagda. So di gijay. Makita yo. Alam mo, ito rarami din nyo ante. Garami takti masiteria angker. Ah, masiteria. Adahol man, adagos na ya. Unang ker na slice nga sigutan. Oh. Depende ano ko pasar 2 minutes kasi. Kat malong taong ka mga damdamilin ante. Nabayago na angker. Ubingat pa lang ako tagdamdamili kami tay sumatin dakdak kulme. Ay, so tindak ka lang kung natin lahat nga pagsakulan na yan te. Unang ker. Dati dapo ko. Ay, dapo. Sige sa pereto. Ay, dapo. Kalitado ko mayan eh. Ay. Ay dagamot lang ko dati. Ay, dagamot lang? Dati puraw isok dapo sa. Ana nakabasa gamutan siya. Walang te. Cortena. Oh, kasi kaya may ante. Ito'y air dry and then ibilagda. Palong tumangal daw, tipinang ibilagda na ante. May isa. Tapos isang daw tipinang luto na yan ante. Isang daw pinang luto dan. Magkita, di kita pasok nga dadakkel. Dapat di kita banga ya. Nada dito yung jar. Dagduma pa yung produkto. Bueno kaya dapat gumatang ti sokangel, dapat naingay. Di kita nga sir, ano ka di kita pa nakaramid pa dito yun sir. Bueno angel. Oh, napintaan pa yun aya. Para jay force mo ko ma, jay unog ti balay mo, kay kampi kay amon te kaw kawayan lang yun. Ay, wow. Pang bisa talaga. Sabi ka mal kasayo na eh. Well. Tubig ka timon mo yan sir, mulmula yo. So dagiti kayat nati wag mula. Oh, ano ba yun pa? Di kita kahit nagmula ang timang angkel, may guys tineng. Rangkapan pater, adupay ti. Mulmula da. Sabi kayang ulo na eh. Awisik po na po, dagiti umayag gatang, iti rangkapang pateri, kadagiti produkto mi apo, at dami nito. Dalaka po. Ito stock.
Di kayo turista, ang agpasyar Ilocos Norte, no kaya yung experience, hindi pa nagarami, doon pinagdamili. May kaila dito'y, madaydayaw nga iling nga San Nicolas, dito'y, Rangkapan Pateri.